20,000 Easy Financial Assistance. Kailan nga ba ang release nito? Good news guys, makukuha na ngayong June 2021 ang cash assistance na to. Kaya mga viewers, samahan niyo po ako para malaman ang update na ito. What's up mga people? Thank you for tuning in sa aking YouTube channel. Ako po si Tita Eda. Mag-share po sa inyo ng mga government information and government tutorials and tips and tricks na pwedeng makatulong sa inyong mga inquiries or questions. Kaya feel free to subscribe, click yung notification bell para sama-sama po tayong maging updated. Si pensioner makakatanggap ng 20,000 simula ngayong buwan. Magandang balita para sa mga kwalipikadong pensioner ng Employees Compensation Commission or ECC. Uumpisahan na ng ECC ang pamamahagi ng isang beses na 20,000 tulong pinansyal sa mga EC pensioners sa pampubliko at pribadong sektor simula ngayong Hunyo. At according sa news, itong June po start na matatanggap ang 20,000 cash assistance.